talaga nagbago rito. Bahay talaga. Ayaw. Buksan mo to. Yung kulay ba? Saan na? Eh, bukas na yan. Go! Malulubatan tayo. Ano ba Philip yan? Binigyan mo kay Wilmer, kaya kay Delicio. Oo nga eh. Alam ko, dami kong Philip yan, walo eh. Sa maguro. Tag-apat sila. Oo, tiga. 11 volts na lang oh. Lahat ah. Lubat na. Binaba yung booster ano? Hmm. So, adjust natin Brad. Tagalin mo to. Malubat eh, 11.8 na lang ah. Ano yung ulit dyan nakakuhan? Kaso wala yata, hindi ko lang dilaw. Oh, yung isa pala, tanggalin mo. Ito? Hmm. Yun. Tingnan natin yung starting fuel niya kung anong resulta. Tak. Walang nakakali. Ano, straight na? Kulang sa adjust eh. Oh, ito rin, kulang rin. Okay na, okay na. Sige, start pa nga. Okay. Ice! Hindi. Start pa. Start mo pa Brad. Hmm. Sige. Ako, wala ako. May sino? Ulit. Okay, start mo nga. Ayan. Okay. Start.